Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.
langit ay sinabi, Ama, dumating na ang oras, iwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay nakilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay sa Yesu Cristo. Niwalhati kita sa lupa, pagkakas ko ang gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, luwalhatiin mo ako sa iyo ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sinasabi ng gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao at ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at pinapag nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila. At kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin. At ako'y hati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at ang mga ito ay sa sanlibutan. At ako'y paririgay sa iyo. Amang banal, pinatan mo sila sa iyong pangalan at yung mga ibinigay mo sa akin upang sa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasabi nila at tiningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, sila'y binantayan ko, at isa sa kanila'y walang napahamak, hindi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang gawin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinabukasan sila ng sanlibutan. Sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, gaya mo naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko pinadalangin na alusin mo sila sa sanlibutan. Pinilihan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. Dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili. At sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng mga salita. Upang sila lahat ay maging isa, na gaya ng Ama, sa akin ako sa iyo, na sila na may sumaayon, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ibinigay ko sa kanila, upang sila maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, ikaw ay sa akin, upang sila'y malugo sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay inibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumaong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago matagos ang sanlibutan. O Amang banal, hindi ko nakikilala ang sanlibutan, ngunit nakikilala kita. At nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan. Nakikilala ko upang makapagod mo sa akin ay inibig ko sa kanila at ako'y sa kanila.
kasasakdalan at malugod ake kami pa. Maestro, mili pong kapinandita na ito. Kami pong anak yung minsan po makanyan tepong tipong bandawan miya gigpa yung metong ayay ake kaming pekitangwanan kero. Tulutan niyo po nganing kapinandita na iting panimunan niyo kami. Eko po mangawani nganing pinandita iti Ginoo nung alaka ke kami alake pong arapatan pong agawa. Nganing pinandita iting sablay panalig mi po ke igpambanal makanyan ke pong mamain kapasalamatan king ke kang banalay harapan pablasang Ginong Diyos karingaldo pong napon ang ganang ining kinabukas pasibayo po ining at maing balang metong ke kami pe para man nyo ke pong biyem pong sikanan Ginoo malaya ke pong ginalo karing balang ke kaming panggalo. Dakal pong salamat igpaking grasyang pagkalubyo kilob na ning aldoldo ke kami. Tanda po ang pong kabitasan na lugod mo igpa ay akakawang karing anak ko pong talasuyo. Ngayon pinandita iti Ginong Diyos igapuing manakit karing balang metong ki kami. Igapuing makabatyo karing lalaman daring balang ki kaming puso ampon kay sipan. Igpa ko nung karingal dome pong napon abatsyawan mo'y may kagawa keng labagampong salang karing ke ko pong banal akautusan manyawad ke pong patawad. Tulutan nyo Ginoo ay no sana bibilang maragulming pamikasala ding agawa mi king ke ko pong banalay harapan no bilang nyo na lang kaintangan mi ngening ela pupusak dalampong ganap ding balang ke kaming kabiasnan. Igpambanal o inipuin ke kami banal at ipunan mamandog ke po king ke kayong banalay harapan. Ginoring ke kami pong malating kagiwan Diyos ko yayin nila king ke ko pong harapan. Tulutan yung tanggapan nyo layan timong mabanglungahin king ke kayo pong banal. Ay harapan akalupa na ningay ng abel ke tang napon. Ginong Diyos, magumpisa po karing anak ang mga intang anggana po kay kami. Hadwan mirgo, iparandam mo yung banal mong upaya ang pong presensya ngayon abakaiti. Ginong Diyos, lumunos ka, pablasang ting pabanwang wewe, dinala niya po karing balang kay kaming biye. Dinala ning mayaluwang subok, karing balang kay kaming biyempong pamilya. Dapot kapamilya ka na nita pong banal mong patnube ang pong alali kay kami. Menatili kaming makatalakad. King ka pong banal harapan gagawa magkapilit. Karing kiking banal at tungtulan na pekitang walang kaya. Ngayon pong pinandita iti Diyos ko. Tulutan mong itubod may mapamatulang Espiritu Santo meging tala panimuna kingki kaming harapan kingki kaming protector makanyan may sana pong iparalaki kami kagong ng Espiritu Santo banting upayang Ginong Diyos makanyan niya pong makipagmananot kaya bemingin nga ba kaiti panimuna na kami tayra na kami king hanggang katutuan Diyos ko ibalikan o retang bagay ate kami bang tingupayang mangelang panyulong kingkaya kaming kasalpantayanan. Igpambanal, emo po buko ding sarili mi, pakipanalangin mi nga ba kaiti. Nune retang hanggang kabatad ming epo me kadalo. Diyos ko adon mirguing patnubayan mula, kalbitan mula rin karelang puso ang pong panandam. Nung ababatsyawan mo Ginoo ing
daratanging kainan, karing-karelang banal at tungkulan, Diyos ko pasiknangan mula, din kaya kami pong kapatad, ay etsu karing miyayaliwang bansa, ang makipagmanano, at baloming kayabe mila naman ngening abakaiti, din karelang puso ampon kaisipan, Ginoong Diyos, sana'y pa makanyan mo pong bendisyon, lalo mo pong may gitpanwanan king karelang malagong paksa, uling baluming kayabe mila at maragulay yambag, king kasalpantayanan king ikasulong mo pong balang natin kikang. Ginoo dakal pong dakala salamat kay kang ening abakaiti, adwan mirguy makanyan kang maging kapayapan kami. Diyos ko ilawot mi po yung mapamiraya, banting payang gini Diyos maging mahayos, ingke kaming palatuntunan ngayon nga ba kaiti. Dakal pong dakal salamat igpa. Ila po retring kaya kaming misasan meto nga panalangin ni kaming kakapatad. Sana po tanggapan mo nga na yan timong mabaglungayin din ko pong banalay harapan. At tanggapan mi naman po itang kaya kong liim makayablasan. Kang bet south da po rin kaya kong mapamatulang Espiritu Santong pengakuyo kaya kami. Ila sana pong mangyari ni nga kaya beking aldot bengi. Manibat nga ni manggaman po king wakas yanasa.
karingdakang yang makikilala inuyak man itong bibiyasayang ing dapat maya iya'y makikilalang ken kanwanan mo ayin may tanggap lang king penanditay ti salamat ng dakal sa ang babiin na Diyos hindi kanan pamiyog yung yan ke kong simulan matibet malinis king ke kong panamdam libro makatala aning aman na Yabel ampay kayen niyang Diyos man yadya sinabi na nite ana at mayin lang inggewa ng kayeto ko dete ng gapya pablasang king puso nayat kaisipan Tenyang takot kin Diyos iya belabanal Panyotang ni oras Diyos na delayan Impe kang matagbain nain dilukan Iye mamak ko ibating mulayo Talagang makanyan at tosong tao Hisip na di napat nemin ye andugo Naning me kilala ampo kang me batyo Ing matsurang dili kanyang pinupuna Yaing kayang dilukan eti naglos panwa Asok ay itiing Diyos yan tinggap na Inyang may yakit yan at may ngalaluyo Nanoing kayang dapat may git
at gewawa. Netanggap kaya yung tinemeng lalo. Yan karumal dumal inggewanay tibo. Nagkat ning migdal kay wat pwede debo. Eniban wabba antas ng pagbawan. Nung isipan yukin yan pitagaganan. Sa aking sarili yung kapalinguan. King babienaning Diyos lawos at manyaman. King pakikwanan yung kayen matang bakla. Itatangkan na niya balang manwa. Naman nakakityo at makikilala. Parang kasakitan yang kekoy at yuya. Yang kekong isipan ampon pag-aralan. Ing Diyos ko kayang alam kayang kumanan. Lonyo'y pamanyak pag-eyeng malingwan. Ingadwang miyasawa makanyan mo naman. Sambeng ako sa apostolarata. Sablang kaya ng ablining gabunda. Parang bengaman iti yariya. Yang miras ay loras eme mirayla. Ding aman pakasya yan wauling ebilo dapat iuing tutuna belang imbwak iting kapilanang itibalo naman matnekong darada yang saline kamunda kewayan ilang mi kapitang yan atitang kapit na ang kundeyan dalalan uling sakit ning Diyos alang makapampad. Araring alagad at migla ram kayong anteng ka beluga ablening gabon niyo kay bati babae linwaldet kitkot o lalaki timuren mituking metewo istumpe nataye yan eye bibirwan anak na ning tao
ating kapatawaran, dapat nung sarili iyo ating tepatan. Indias yan, mablas yang alang ka yang ganan. Orendeng anak yo, yan makikilala ng kitang ka musmusan, daran misa sa nila. Lalo yung sikapan, ikompe narira. Mapaya, limbawa, lalong da ragulyo. Metong nga ugnayan, kabang magye kayo. O yan magpatutong, yan na mo latan nyo. Hikit yut alos ding balang ini katawo. Pengaring minuna ing sabla na ikit yo. Balene ni muna man sa inspirasyon da. Dingke ka yung anak, iko man sa dagulya. Itambi ning mayap, hanggang anggay ti sana. Ing wakat ning balot, na man yan alaya. Uling makasulat, gabi yan tandanan nyo. Ikaing magdala, bayat ning tungkulyo. Matne kong sasabihan, ikakalingwan nyo. Ing wakat ning balot, at nala yung trigo. Bisa ka, bisa itiyan luntoyang. Ing dapat pamayap, itiyan dirim layak. O yan mayayakit, ening magagawa na. Deng lupa yung sentro, pangarir yan dana. Sana'y magisan, mi punglat ke kayo. Bilang yung ama na karengpe nga riyo. Oy konge ni anak yu akikilalawo. Yaing manatili mapasem bolis mo. Lonyoing pa kinabang lakaran yo'y tinan. Muna ka ring kwaryo, pilit dang paintunan. Dendakal asentro,
aling intuto na tanggapan liyuman. Istong balut ayan itim ako ya. Ninoy amang tao matni kong darada. Anggyang wakat yamo king pangat tanam na. Bisa kot bisa lertoy reklamo na. Imbinining balot yung kakalingwan. Pangadyok king puso matni kong sasabihan. Pagkatandanan nyo daw akong mapilan. Hanggang mako'y ti palang kabaldugan. Naning manasakit lalo deng gamit yo. Ing meto nga masa apakumbawa. Ing balot ayan ing bining dimdam yo. Ken ko ngan mimingat lalo at adwan ko. Kareng opisyalis ning kapanan. Ken babiena ning Diyos era tatanggap ngan. Inya amulit yung dimdam king pangayat yoyo. Hikong sabla ba't king ka mumulat dingdakal asentro yan ala karela. Tanggapan aliyok ka na ko Amalia. Kasalpan tayanan manya magreforma. Inggamit ayin ni tanggapan liyuya. Istong yang mekoyan nanoing gawan yu. Alimba wamuyan ngenis sabihan ko. Onong ti nabugya nanoing gawan nyo. Dapote malyari king bena hanggang atiyo. Salamat king Diyos, salamat kekungan. Babiyayang
niyo. Inyo mabagit la, laki anak matwawo. Lonyong kekong pengare nung nang gagawan no. Ting misyon yung ngening panelarakaran enabo kod anak karin ko yan datang mangangkot magkanta isipan yo yetinan ing tutula kayo at mo kong kuswelo yan eniing samuko aldordoyeng misyon yo kekong pagkikwanan king pama kantayo ating yan sang binding karenla lakwan yu alang ka tataki rani ka pintasano idagkul iyong mayap pusoyot manamdam pagkara lanaldor donong ting pagkinabang henabos tudbukod magmisyon tutulayan itiya lingale bungay sa daralan orendeng pengare iko'y ka lilira bisa kot bisa ang gana Manila iko'y ing mitagan amaging magmana kasalpan tayanan iko ing melod na kay bating suyo ko demot yung haramdam talakad kong saglit manala ngintangan laos at magbilog puso'yo at panamdam ngayon yung merapat Diyos tinggap ng banal may pa yang dino ngeni po tinggap mo ingayin danggewa ngeni ring ngonak mo bieme po ingablas magamo amo geno momo na ko'y paki sabi ko inggang kalamidad king yato po balura emo po intulot ginu ko mirasya nung nola mang karen kumomo nang muna nung ating migmali patawaran mula emo po'y tutulot pagkabiye lalayo mabayat sakit na numang perikra
dati ko'y sapla la mula Olengi kagino at balo mong babiya may getya poing bie pagkabiye na naman ngeni tulot mo anak dang liguran ang gana uila karelay kanwanan balangge lawanda laltoing pa pinabang insusi ginuko at yuking gamat mo imbyerat pagkabi ko pala bungan mo kawon o nangeni ipaki sabi ko kening pag nobenara lobos ning emibos niwo tanggapan ding sabla anak mong liguran yung metong at metong lakapang kukuhanan pati po pamilya gamara yung lugar ika na kuing bala iting ka kung aduan ing malmong bendesyon ang popang lugod mo higit pa isabing pagam mo amo ko pakisabing mayap alang-alang balo mo ikapo'y magkalab Diyos ko ka ring sentro eme pa kukuhanan ka kung gagamitan denan me papumbie ay ating sikanan nung nano man gino ing bit-bit ng kainan palilan mong persa itipoy ka kung adwan aldona ningayin oy ning babiye ko bakoy ang galalam ning taber na kulo anak kam matwa bendesyon ke kayo matima uang biye lualampong kilabyo tingke kong lunduyan ipana bang kuya tagumpe kanwanan king Diyosad puantaya ang yangat ng bayat ginukoy ngaldora kawan me pumayan banlalong gawala salamat king Diyos sabla na kayo dapat ko pang maigit king mapaggewayo in Joseph Pabiru pakatandaanan nyo nung nano'y tenong yayeng pupulan nyo oret ang loklokan yenip
kuna ningke kayong gamit iyan biguya kasal pantayanan pila ninawadla lang labis lang kulang aning sinabi ng bisin ning lunduyan ipalto mo bayang mabigo ing gagamitan ko nung yan luntola lanang manwalawo nung mutulutan ing bala na ako tinakong kuswelo loklokan lintola detang sinabi ning gamit na bangyo na hanggang kay wakasan ay isip yu sa anong tungkol ka rin gamit baka loguran la adios ing bendesyon ampong kapayapan mabiyasa ko sana king tone timbangan emuing sa liliyo yaing pa kamalan lawen ye ing dapat logon ng noye gawan yakoy ing susuyong lulugod ke kayo ba't king ko 37 tipila ng banwawa uling ka logoran king kapan walan yo kome ngulela dinganggang sakop ko dalan no ning biyeng hanggang mong yan metong ka igit mong melakwan kanwanan kente kaya sino yung langanggan Diyos ke ko'y pagkamar na banala pangako Santiago
may payapak po, kaya kayungan pengari at kapatid king Ginoo. At advance po, di manangal do, Pasko na. Yan po. Nyapin, napunat yung kami po king regional center. 5 kami katao. Abi ako po yung busy, yan pong kasuyo kung po itong taring bibing. O, dikit-dikit may puling na yung mga Pasko, no kagana ka. At yung pong rapol, sabi ra ka na ako, nung yata mo mamalagwa, baka sakali, makanikwa tamong rapol. O na yung pong bitagon naman, yung may tuming gabi, makakontrata na yung tambing, hingga kami ng 2:00. Sabi na, uli mga mag-business na po, sabi na, mga walang kalami, sa samantalaan ng damo, uling na yung Pasko, masali. Inyayos itong Pasko po, dahil ngari ko pong kapatid, dakala pong makinabang. Magbisa, kareng malati, hangga kareng peka maragot. Yung gobyerno tamo, makanyang mo naman po. Itong Pasko, itang ausandang tigil puto ka nara, nepong kabisa. Dati po kasi, itong Pasko ka rin niya mo magganap ito itang tigil puto kan. Adwa na po ning kakatamong, gagawa na po ning kakatamong gobyerno. So, in Pasko po, magagawa mo, isto pong bulan na magumpisa keng Ber. Magumpisa niya po, in Pasko. Nyari magobra, sabi do, Robert na, tanggapan tano ang kanya na rin 13-month pay tam. Kaya Pasko, Christmas bonus lang. Yan po. Yung makalunos mo po, dahil hortelano. Ito, isang hortelano ko, ng Pasko, wala. Po tuto ito, kapatid. Po tuto ito. Gana-gana ita mong hanggang anak na ng Diyos, tatanggap tangang pong biyaya. Tingin mo. Kalupa ng yeni, nano po yung tinggap da rin hortelano. Keti, niya pong minta ko, ikoretang mais keta, lalagi lang. Bah, minuran mo. Agi iyo po retang mais keta, mig doble-doble lang, no, something. So, tinanggap no pong biyaya. Keng Pasko. Nyapin, tengar ko po ang kapatid, nakatangkaswelo. Kita mo hanggang makapatay kin banal na Espiritu. Bakit? O yung tutunan, no pong yung gagawan tamong ingakakit kong yun yung tiro ng paralan na apostol, yung Paskong Dugayan, nung gagawan dyan mo king national dyan, nung gagawan dyan mo king regional. Ay, Diyos ko po, no pumanyad sao. Karen local center. Bakit? O balang metong malyaring niya O nung metong lang milyon. Kaya ba, mamaya lang tiyadinalan. Magkano la rin perong, malikom. 100 million lang. O nem pong, po makanyan, mararapat kay national. Makanyan ng marapat kay regional. Nyapin po itamas well tamo kay Sibul. Kaya katamu ya pamu po mararapat. Impas kong ano. Sabi rapin deng alwa. Nanang mo rin pero magpas kong andog lang. Nananang dalawari. Ara, itang da po yan kanako. Datang yung tala paniwala. Ba? O ba nanandala? Ay, pakya naman yun lang. Kaya kayo lawari detang ako. Naman kaya kayo, pakya naman yun lang. Detang Pasko nga duga bagyera nga reta, rin kapatid tamo, kaya nga pong ginula. Bah, kailan wari nga pong ginu yung pera. Ngara, magaling lapura yung eta kayabe. O sabi ko po, bakit? O po tang magkalubiya makanano. Nga pong ginu. Halimbawa, manyawad kang pera niya ni, kaya nga pong ginu. Badog na yung mismo nga pong gino yung pera. Aline po. Aline. Makanano.
gumamit yan namang tao. So, reni pong pikalog tamo, keng ay ni, may pagkalubla naman, ating mga intulid, pagkalubanan, kareni. Pero inyam may pagkalubanan lo, kapamilata na mo rin, ni nga pong Ginoo. Nya, itong minsan, anak nakuha, ukuran din nga na, nung mamiya ko nga, mamiya ko sa nga ng 5 na, ning, puta na akong pera, dinala niya mo, paro, aga nakakepo yung sinabi na nimbanan. Baya makanya ning mamiya nga ako. Istong may kalob ko, sinabi mong 500, may bubos nun. Bakit? Uling istong binawas me, mami right na ka. Makanya niya po kasi laning kaya katamo. Kaya nga mano may patutuan ko, kaya nga mano mo po, may parusan ko. Inyapin po, nung sinabi tayo, kalupan na ito sinabi na nimba na Espiritu. Pagkalub ko langan nga na, itang ablinan, itang kayatinan. O nahirap ikalub na ng milyari. Yung Biblia po yung magpatutuwa. So, itamo po, uling kailang bata na po ng panahon, naman po, manintun dakalin Diyos. Manintun niya mo tapat. Agyang adwaya ang pesos. Nung yakabud, kaya tinan mo, sa kami papigkalob. Oy, mas may iya pong matanggap. Kaya sa karetang minyayapin sa imbinyeno, sobraya naman. Ketang kaya tinano. Yan po, metong niya po kareng akakita mong marapat mapapalyari. Niya pinakupin po ketang kaya kami, kaya nunduyan mi. Kaya nga kakito, kaya nga intindihan ko, kilub na ning kapatiran, ulin nakala po rin nga makitutuanan, sabi ko, maya pang masakit yung magpakitang tao. Kailangan, pagtuta mo, pakita nga pong Ginoo. Unis itong pakitang tao mo, hindi ka tamong gagawan, bisa tamo po ang pongali, tami sadyat. Pero itong pakita yung nga pong Ginoo, bisa tamo ang pongali, misadyat tatang. Bakit po nga yung kutang? Kasi po, gangi ka na ang dili, mag-obra ka eh. Pero nung pakita yan tao, ala na akong mangkayabi, nga, makanalo kong maminto. Kaya ka po misadyat. Ne po, nyapin, kanya po, yung kaigita na po ng kakatamang kapaniwalan. Nyapin, obat po ita mo, magpasko ng andugtan. Intutuon na, kitang minunang panahon na, naman pong Pasko eh. Masa ko man po kayong Biblia kayong matuntipan. Ala po. May agumpisaya pa mo po yung Pasko, kayong bayong tipan. Uling kanitaya pa mo po may bait, ing magpasko. Nino po haring magpasko? Yapin po, Jesus. Yapin po ing ginutang Yesu Kristo. Kaya ya po may nibatan ng Pasko. Inya itang kantara pong may 3 haring nagsidalawa na. At ang bawat isa ay nagsipagandog ng tanging alaya. Tutuya po ito. Tutuya po. Unin pong inyang may bait siya, ang ginutang Yesu Kristo, agpangkeng hulara rin propeta, keng Isaias Kapitulo 9, versikulo 6. At may ulaya naman ing Birhen Maria, amamuktudyo, keng Isaias Kapitulo 7, versikulo 14, kanitaya pulon to. Metupad naman keng San Mateo Kapitulo 1, versikulo 18. At metupad naman po itang andog. Binyara rin at nungari, amisulat mo naman keng bayon tipan, makasulat ya po keng San Mateo Kapitulo 2, versikulo 11. Bakit ka patado sasabihan mong ating Pasko? Kaya bayong tipan, at nakangabasang Pasko. At nakangabasang Pasko, kaya pumbayong tipan. Nung kaya matuan tipan, nakangabasa, o kaya bayong tipan, kapatad, dating ka pumabasa. Den pong bibliatiko, pakibatan de, at impo. Nuka rin niya. Nuka rin may abasa yung Pasko. Si Apostol Pablo, meto niya po ka rin magpatuto, makapatungkol kay Pasko. Yung sinabi ng Apostol Pablo, katatablihan niya mo po ini. Yung sinabi ng Apostol Pablo, karing 1 tao Korinto,
Kapitulo 5, versikulo 7. Sinabi na po ang tiya kanini, maglinis kayo, kayong matwang lebadura, bakong maging bayong masa. Aya ing alang lebadura, uling kaya katampas ko, miyayin nyo, ya i Kristo. Nino po yung miyandog? Miyayin. Nino po? I Kristo. I Kristo, nino po i Kristo? Yapin po yung mibait. Kapilan niya mibait. Sabi raw, December 25. Panwalan niya po ito, kapatadaba na, kapatadarating, December 25. Ba, kaya ako po, iba't kinakagisingan ko. Mag-isa niyang mag-aaral kong grade 1. Kaya po may kapag-high school. Hanggang akong grade 6. Yung sasabihan na rin yung teacher ko, yung tuturo ko, December 25. Kaya ba itanan yung ginuta niya sa Kristo? Yan naman, itatang ko, yapo ko, ingkong ko. Ba, akagisingan do, kaya ba itanan yung ginuta niya sa Kristo? December 25. Inyayos itong December 25, aldo niya po, ning kebaitan, awsandeng Pasko. Kebaitanan ning ginu. Kem Biblia. Makasula ya po yung December 25. Alya po. May tayo yakit. Pero, ating ka nga basa kem bayong tipan, kanam nem bulan. Alaya nga do. Oning, ketang kanam ang bulan na ito, mabuktot la pa, pa mibait. Pa makabait. Panahon na po nimdimla. So, mag-umpisa ketang, nung mabukto yan, nung halimbawa, luna na yung bulan, ba, pwede yapin, December 25, siyam yung bulan, mibay yapin. Nyayakupin po, paniwalan kong mibay kay Jesus Christ, December 25. Bakit? Naman po may sulat kay Biblia, paniwalan may kapatadrading. Nga naman po paniwalan kay, inda ka na mysterious sa misa likod king minunang panahon at karing kayenday, dem banal. Ila pong magbulalag. So, kapilande po pagawa, impas kong andog, kaya katamara, yung banal espiritu, kalupa na mo po ngayon. Kapilan niya mag-celebrasyon. Deng kaya katamara, nem pong Pasko. O, mali ata mo. Para utang yung balo, nung yung muing gino. So, ren namang mga biyasa, yung sabi ro, yung pangabi, napila tanin yung pali ang panindimlaw. So, nung pag-aralan may, makasakloya mo rin po. Magmusan June, July, August, September, October, November, December. So, makasakloya. O nang yung sabihan po, naman po keti mibait. Po keti mibait, yung ginuda niya sa Kristo. Nuka rin niya po mibait. In Bethlehem. Po. Ila po, den ka na akong makuyad mensahe kaya kayo, tingar ko po ang kapatid. At katatawyan, ita pong binya akong sitas, uling atin niya pong tita kadiwa, ako kutang da ka na akong ara, nanuya ko yung matwang lebadura. Ba, kagaling daw mga yan nirengama ako. Baluya po yung matwang lebadura. Pakilala niya mo rin Apostol Pablo Carela ito. Kaya po pakilala, Pablo yung magpakilala. Kasi po, ingawara ka nito, deng anak na ng Diyos, agyang masasabing maniwala laking Diyos, pero dapat do, makayaliwayo, king ginu. So, daralano ning ginu, ken tutu. O ning ipipilit ng gagawan, itang tutu. Inya nga nakarela, maglinis kayo. Lakwan nyo yung tutu. Munta kayo, keng tutu. Uling pong mipate kayo, kapatid ko. Halimbawa, uining tutu, ako yung katutuan nga, ananing gido. Pipili na yung kaya halimbawa, mipate kayo. Apin po yung matuwang lebadura. Yung pamipate po, panibatani. Ning lebadura. Halimbawa, ikita ko, keng piyakitan. Makuha na po keng Biblia. Munta mo, keng actual. Ikita ka, mag-chicks ka. Babayero ko. Asawa rin may asawa. Pakilaman mi. Talasal pantaya ko. Actualya po ini. Talasal pantaya ko. Natural mo. Ako may nakit kaya ko, pangilagan mo ko. Uling po ata sumbong ko eh. Istusuin mo ko. Pakipaten mo ko.
Kaya namin sabi kanya, nagyang may abi ka tagyang kapaniwalan. Yan po. May pagkamuatan na. May pagtemata na. Pero alang-alang kayang Pasko, nga na pinitang metong tang kapatad, Pasko naman yan eh. Yang yan mong Pasko, may sabi kayo. Pero ano naman po atang kanong, nung yung Pasko ka rin kayo mikalugod, kaya ba yung Pasko may patena ko na naman. Ito po'y talagang diwan, no? Ning matuwang lebadura. Itang kamwa ay mama ko. Ngayon ya po yung sinabi ng Apostol Pablo, linisan nyo, magbayo na kayo. Lako yun na nga. Ngayon potang bayo na ko. Inyapin ng kapayapan po, minsan niya nga ito eh. Pero nung Aldoldo, Pasko mo, ay Diyos ko po. Alang ngayon, alang baha, alang gera, noon peace time ta sana. Yapin po, ing meging obra na ning kakatamong Ginong Yesu Kristo. Ya po'y mituturo kay katamo kayong dalan, bata mong yung malili. Uling nung talagang yung tukyan tamo, dengari ko pumpon kapatid, matupad ya't marapat ya kay katamo, yung sinabi na kay San Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Uling yung lugod na nigpa, binyene ng anak ng bugtong, baning ninumang maniwala kayo, mate, nungi, merina niyang bi. Alanang, palakpakan tayo po yung Ginoo. Dakal kong dakla, salamat. Yung mesa. Lagi ako na po. Jesus.
Kristo, ang buhay mo'y inalay sa mundo. Jesus, ang Kristo, damang-dama ko ang pag-ibig mo. Kay buti mo, o Panginoon, pinupuri ka, puso ko't kaluluwa. Ikaw ang karamay ko, ikaw ang sandigan ko, ang tagapagligtas nitong mundo. Jesus, ang Kristo, ang buhay mo'y inalay sa mundo. Jesus, ang Kristo, damang-dama ko ang pag-ibig mo. Damang-dama ko ang pag-ibig mo. Salamat sa iyong pagmamahal. Salamat sa buhay na iyong ibinigay. Salamat sa iyong pagpapatawad sa mga pagkukulang ko't kasalanan. Salamat sa iyo, Panginoon, sa lahat ng sandali hindi kita malilimutan. Salamat sa mga pagsubok man, pagkat hindi mo ako pinabayaan. Salamat sa iyo, Ama, sa lahat ng iyong pagpapala. Aking nadama ang pag-ibig sa kapwa, upang kapayapaan sa puso ko ay makamtan. Salamat. Salamat sa iyo, Panginoon, sa lahat ng sandali hindi kita malilimutan. Salamat sa mga pagsubok man, pagkat
Salamat po. Nang malagad. Ha? O, timpakin eh. O, sige. O, kaya ka kanong harap, kaya ka harap. Ilang ulit mo nang itinanong sa'kin kung hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal, hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Kiliwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin, di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang ang diwa ko'y tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman, hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang, hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig, hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliwang mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin, di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw, hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Iliwang mo sana isipin, ikaw ay aking lilisanin, di ko magagawang lumayo sa iyong piling, hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw, hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. Oray, ito tak, sabianda, ala, eta ala din ng chance, rengkem pun tatak, ala, alam bisang mag-solo, ala po, o sige, rempong keng bundok,
Alam mo naman. Rengke pun dalan nila po may katagong ngeni ne po. Makalbuga taking dalan ne king skandaba. At chula po rin dalan. Lalo ne po. Balong kutamo po tala kaya bereng tagadalan ngeni ngaldo ngayon ni. Ne pa uling mika dailan la po makalbugya po kaning kandaba. Ne po nya tala po akayabing ngeni. So dindamtala po yung balay espiritu ampong chula po. Chula po pala. Sorry po, chula pala. Remon pong eko kasi akakidengke katang pengarge ni itatangan to alayo ampoy rengke katang manong kulan pero mapilan po at chula pala. Ne po, lalo na rin taga Nueva Ecija, ne po. Chula po pala rin taga Nueva Ecija. Ampong mapilan, ne po, karetang nyapin sabi ko po nga lalo po sa chukeni kay katamong pengaringan to, ne po, kayang babo. At dindamtala po rin, delanan ng balay espiritu kay katamo, ne po. At nung makananong lerawa niya naman po, yung pamiyayin, ne po, kayang kalupa na ikayin ang po Yabel, ne po. At ang timurin itang Bengaku, kayang pamiyayin, ne po. Dela na kaya katamo ng balay espiritu. Ang timurin kaya katamong speaker ngeni, ne po ing lerawa niya po ing Pasko. Nyapin pasibay po malapit ning Pasko, advance ko na yung kanakong greetings kay kayo, ne po. Merry Christmas kay Kongan. At ngeni ngaldo ngayon ni po ating tamong birthday celebrant po ta pubalo. Ne po. Dakal pong salamat. Yung kaya katamang kapatid David, ne po. Sa senior citizen ne po, ngayon ngaldo ngayon ni. Ne po. At uling pong, yung kaya katama pong treasurer, ne po, pagpasensya niyo po, uling pong dati-rati ating mag-donate. Kaya yung kaya katamong merienda, wala na ating mag-donate. Ngayon po sinaling kaya katamong treasurer. Anya pagpasensya niyo, wala ta palang merienda ngayon. Ngayon po, wala ko ngayon pagtuan ng andanan ng kaya katamong senior citizen. Po tayo palang gat panapon, po tambengi, managkat siya. Okay. So, tata po, reng dindamtamong ngayon ng ngayon ne po. At congrats ka rin kaya katamo pong kayanakan kiniking Pampanga Provincial Committee 5 to being a first placer in Region 7 and 7A Got Talent. Nanong talent na kaya? Ito po. SBSSM competition category kita pong napun. Ne po. May ganap po napun ini. Nyapin po, congratulations kareng kay katamong kayanakan. Keng karelang ikuang Got Talent Award. Ne po. At ita po, sabi na rin kaya pong treasurer, tama kapag merienda ngayon yan. Kaya pong salubungan tayo po yung bayang banwa, kaya pong disper sa alas 7, magtawya po kanitin kaya katang treasurer po sa salin ng merienda. Ne po. At miras na po yung oras, ne po. Salamat po kay Ngaldo ngayon kay katamong pamiyayin, ne po. Rin kaya katamong yayin ngayon, ne po. Aluwayang treasurer, ya po yung makinabang kareta, ne po. Aluwaring opisyalis, ne po. Retang kaya katamong luluba pondo, ulim pong may create tamong as provincial committee, pota pong ating contribution ka rin, per provincial. Ikatamo po uling nga 5 tamo mong sentro, medyo nung labentaya po, ditaktang sentro para itang karelang pisaw-saw niya po. Limbawa, nung pikasunduan niya pong yung meto nga proyekto, yung balang provincial committee, 10,000 la. Niya po. Actually po, may kapagating kanitang kaya katama pong treasurer, kaya may kapagating kaya tang meeting ito, at ini po palang utang 10 million kaya katamong treasurer. So, uli pong 5 tamo pong provincial committee, ay po lupating keng South, keng Tarlac, niya po. Pota pong ating contribution keng region tamo, niya po kasulukuyan ni kita pong Bagyo, sinira niya po itang bakod, kita pong gulot.
So, uling po nga kayari, da bawat provincial committee, chat 10,000, itamo po, tanang makapayali. Ewan po makapayaling treasurer tamo. Pota po nga kayari, danereng majority, to kita mo po, anyapin, reni po, may itong lakarang pikakuha ng tamong contribution. Ne po. At least, sa tintamo pong proyektong malyaring paglaanan pa, dahil kaya katamo pong kapatid Luman Sentro, makasapyan naman po yung kaya katamo pong pondo. Ne po. At ang timurin, sabi naning Banal Espiritu, baka malantala ring medyo, manyapin po at hindi din tala naman para Christmas gift. Ne po. Pota pong bayong Pasko, paninayan niya po itang regalong biyena ng kikatamong treasurer. Ne po. Hindi din tala po rin hanggang kikatamong medium. Ne po. So, anyapin po, masaya tamo king Aldo ngayon ne po, sabi napin, itang kikatamo pong pamiyayan ngayon adwan ng Diyos itang maragul, ita pong asyong manyaman ng kikang pilubluban, iya po yung kikatamong binyeng ngayon. Kaya kung po basan po ito, kumabaya pa yung oras. At ngayon po, pasyabayo, maya pa oras kaya kongan, bayo tamo po, may kakawani, paintana pong metong pasalamat. Yung kikatamo pong mamuntukan ngayon, uling maranan niya pong meko, nanding atang abak, po may kapagbalik niya po. So, yung parte ini, gawa niya po yung kayang busy. Ana po, pasalamat tam. Malugod at malam kami pa. Pasibayo, pasalamat kayo nga lang pupos karing lugod na pagkalugmo kay kami. Karingal doldo, Diyos ko, milabasing panahon pa rin na ng lugod mo. Alang ninano balang kaya kami nga anak mo. Diyos ko, misan pa makanyang keng manyawat magsabing mayap kaya ka. Karingal doming bukas sana, Diyos ko, ingatan mo kami. Bang kanita gano'n Diyos, makanyang keng biyabiyabi, mga sadsad kaya kami katungkulan kaya ka. Ikpambanalo, ini po yung metong apamiyay nag-iawami. Ikeng may kapatad pinsasan metungan mi. Diyos ko, makanyan lasanang meging metanggap banal king kekang malayarapan. Bang kanita gano'n Diyos, karingal do bukas makanyang kepang lalong megit makasuyo kaya ka. Gano'n Diyos, ikami nga anak mong talasuyo. Gano'n Diyos, makanyan mo kiyang mukluran king kekang maparing lugod. Bang kanita gano'n Diyos, makanyang kiyang miyabi-yabi, misasan metong karing buri mo. Ginoo rin ipuring kaya kaming pengaring makatagan pang mapilan Diyos ko. King dito ka pinandit lagpasan miya yung kiyang manuang tutukluan gano'n Diyos. Makanyang kepong magsabing mayap kaya ka Diyos ko. Makanyan mo sanang ibiega lalarikwerdo kaya kami ginaldo kami ng anak mong magsimula. Bang kanita gano'n Diyos, makanyan dangay sa siya din karalang katungkulan kaya ka at makanyan na kaya gabayan ni kasulong nanin kaya kaming kasalpantayanan. Ginunong ni naman po ating bitbit na parandam ngayon ng oras iti gano'n Diyos kaya kaming pengarin gana kaya kami kakapatad. Tulutang mong gano'n Diyos potang wal kamit magsikublikan kaya kaming balang kubuntok nangan. Makanya na sanang mabaklas. Gano'n Diyos banting upayang makanyang kayang lalong megit makapaminto ka rin muri mo. Hikpang banal, may lamampugis yan sa salasayan din lalamandarin kaya kaming puso ika balo mula. Ginoo rin po rin pisasan metong ming panalangin sana tanggapan mula at tanggapan minuman lubusan din kaya kang pahimpala ipapamilitan min sablaman ibat ng ining gampo king wakas iyan asap. Rempo pa lang kaya katamong andog ngeni 56,007 pesos. Banayag Mobile Sounds. Kay sigla DJ Kid. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin ng manok na tinola. Sa bahay ng pula ay mayroong lechon pa. Ang bawat tahanan ay hagdang iba't iba. Tayo na din, pasado na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo na din, pasado na tayo. Mayroon na tayong tinapay
Lifestyle Sounds. DJ Kid. Tamparan ng simbahan ay nanggising na at walang nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magpang, tayo'y magsilakan at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang bam-bam-bam-bam-bam, ang tamban ay tuluyang ang gising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakita na tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ilagis na simbang kapag walang butin, pagka tayo may tulong sa pananalain. Ang kampanan ng simbahan ay nagigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang tamban ay tuluyang ang gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ilagis ng simbang kapag nalulutin, pagka tayo may tulong sa pananalangin. Ang kampanan ng simbahan ay nagigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang tamban ay tulungan ng gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakanta na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kampanan ng simbahan ay nagigising na at waring nagsasabi na tayo'y masimba. Siboy Tagub, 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 Siboy Tagub. Region set, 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 region.